Sa tanggapang ito ng DSWD sa Pampanga, naghihintay ng mga magulang na mag-aampun at kakalinga sa apat na baby na ito. Kabilang sila sa pitong sanggol na nirescue ng DSWD sa nakalipas na 6 na buwan mula sa mga adoptive parents na biktima umano ng online adoption sites. Yung pinagbigyan ng mga bata ay sila na rin ang nagreklamo dahil binabawi. Yung baby, after they receive an amount of money, kinukulit na niya ngayon yung pinagbigyan. There is no such thing as online adoption when we talk about adoption here in the Philippines. Nagbebenta sila ng mga bata at yun ay trafficking. No child should be a victim of this act na nangyayari ngayon. Mayo nitong taon, nasa mahigit 20 illegal adoption accounts na nadiskubre ng DSWD sa Facebook. Pero makalipas lang ang 2 buwan, dumoble pa raw ang bilang ng mga ito. Tinatanggal nila yung account nila tapos babalik na naman sila sa ibang pangalan. Nakipag-ugnayan na raw ang DSWD sa NBI para mahuli ang mga nasa likod ng online adoption sites. Sa ngayon, patuloy ang ibang account sa Facebook sa pagpo-post tungkol sa kanilang operasyon. Ang isang ito, iginiit pa na hindi umano siya scam. Habang ang isang ito, isa raw silang non-profit organization na gusto lamang tumulong. Hindi tama ang mag-adopt sa through social media. Kasi ang adoption ay isang socio-legal process kung saan ay ang mga nag-a-adopt ay nag-a-apply sa DSWD regional offices o kaya doon sa ating mga lisensyado at accredited na child placement agencies. Ang DSWD din ang tanging ahensya na maaaring magsertipika kung maaari nang ipa-adopt ang isang bata. Mga accredited child placing agency at DSWD naman ang dapat magproseso ng application for adoption bago ito dumaan sa korte upang maisapinal ang pag-aampon. Ang effect po ng legal adoption ay talagang naputol na lahat ang relasyon ng biological mother sa kanyang anak. Sa mga illegal na proseso, pwedeng balikan ng mga magulang, lalo na't kung napag-aral na nila, maganda na ang katayuan ng bata. Ang mga sangkot sa illegal online adoption kakasuhan ng human trafficking at maaaring makulong ng hindi bababa sa 15 years at magmulta ng 500,000 piso o higit pa. Batid naman daw ng DSWD ang kadalasang reklamo sa pag-a-adopt, ang mabagal at mabusising proseso. Ito raw ang dahilan kaya marami ang gustong mag-shortcut. Pero giit ng DSWD. Ang social process ay pwede nating maayos, mamadali, basta nakikipag-cooperate lang din yung nag-a-apply for adoption. Walang sinabi ang prosesong yun doon sa pagpila natin ng mga mahahabang pila para may makuha tayo na ina-applyan na visa. At kung kaya natin pumila ng ganyan, much more ito, bata ang ating pinag-uusapan dito. Iniimbestigahan na raw ng DSWD ang kaso ng mga tinurn over na bata. Mark Salazar, Nakatutok 24 oras.